natin. Lapit na sa ambay. Nangyari? Ay, na-unbox na yung cellphone. Tama. Ano mo bukas? Hindi tignan ko kung kita sa camera. Sana. Saan natin? Wow! Ako voice over lang yan. Yun o. Hindi ko nakikita. Kita yan. Ano ka bubuhati? Dito ako patasin mo. Alam mo naman. Sa baba mo nga, butasin din. Wow. Ano ito video? Oh. Kailan mo salita ng voice over ka lang? Tiis naman yung sasabihin ko. Hindi Diyan ka mo ako magsalita eh. dyan. Diyan mo ako. Pero may gas-gas-gasan. Ayan. Ano yung mga itimid? Magkano yan per hour? Pinakonsumo kuryente. Galing. Wala pag sabay-sabay yun, mga kuryente ka lang. Gago. Gago, adapter pala to.